Hello mga ka-Wonder! Nakikita niyo ba yung nasa likod ko? Isa lang ito sa napakaraming lumang bahay dito sa Sariaya, Quezon. Ang bahay na to ay kilala sa tawag na Gala Ancestral House na itinayo noong 1930. At alam niyo ba mga ka-Wonder, ang WanderPol mansion nito ay naging bahay ng maraming pelikula at teleserye tulad ng pelikula nila Barbie Morteza at Maricel Soriano at marami pang iba. At mapapansin nyo naman kung paano minentain ngayon ng mga may-ari at ng nakatira dito. Tara, pasukin natin. Samahan nyo kami sa paglalakbay sa nakaraan para tuklasin ang makasaysayang kayamanan. Welcome to Gala Ancestral House. Pag-aari po ito ng isang prominente at mayamang pamilya dito sa bayan ng Sariaya, si Dr. Isidro Rodriguez at Doña Gregoria Gala. So nag-start ang construction ng bahay na ito at the year 1930 and finally completed at the year 1935. So pwede na po nating i-explore. Ang ganda, no? Grabe, wow! National Heritage. Yes. Art Deco. No? May 14, 2000. 2000. Kasama si WanderPol sa bawat bayan, maglalakbay tayo sa dagat at bundok, bawat sulok ng Pinas. Tuklasin natin ang likas na ganda. WanderPol World, WanderPol World, yeah. Tara na, WanderPol World, WanderPol World. Tayo ay maglibot sa bawat tanawin, saya'y ating dulot. Bawat kwento ating sisiwalat, sa adventure sumabay. Mula sa Luzon, Visayas, Mindanao, kasaysayan at kultura atin na sisidlan. Mga taong lugar, lahat ay sasalubong. Ay, oo! Kasama si WanderPol. Mayaman yun. Pinakamayaman na talaga ang meron ganito. WanderPol World, tayo'y maglibot sa bawat tanawin, saya'y ating dulot. Bawat kwento ating sisiwalat, sa adventure sumabay. Sa bawat hakbang, bagong kwento at kulay. Sa bawat lag-alaalay, nabubuhay. Isang paglalakbay sa kagandahan ng bayan. WanderPol World, sa bawat sulok ng tahanan. WanderPol World, WanderPol World, yeah. WanderPol World, tara na, WanderPol World. Oh, yeah. Tara na, WanderPol World, WanderPol World, WanderPol World, WanderPol World. Halika na, kasama si WanderPol sa bawat bayan, maglalakbay tayo sa dagat at bundok, bawat sulok ng Pinas. Tuklasin natin ang likas na ganda. WanderPol World, WanderPol World, yeah. Tara na, WanderPol World, WanderPol World. Tayo ay maglibot sa bawat tanawin, saya'y ating dulot. Secret passage ng freedom. So, ito po Tayo ang maleta ng unang panahon, di ba? Kung nagtatravel ka ngayon. Spanish time, Japanese time, and
Dinidipin na lang. Ganun siya kayaman. Kasama yung yaya. Sa bawat sandali, sa bawat yugto, WanderPol. Ito naman po yung kanyang collection. Ay, wow! Parang si Imelda Marcos. Collection. Doon yung market ko. Bawat tanawin, saya'y ating dulot. Bawat kwento, ating isisiwalat. Ay, ito po. Royal Soda. Ito po. Royal yan. Pag may sakit. Royal. Hindi na pag may lagnat ka, hindi papainom sa'yo. Saya'y ating dulot. Bawat Ah, kwento, yan. ating isisiwalat. O, kasi may sino yan, may puta. WanderPol.